Ayan guys, nandito tayo sa Malico Tourism Assistance Center, Malico, Santa Fe. Pero Pangasinan na. Pangasinan ng pulis. So guys, ito pala ang boundary ng Malico. So nagtanong tayo, Malico kasi dito nakita natin Malico, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Pero yung police, Malico, San Nicolas, Pangasinan. So parehas Malico to. Malico ng Santa Fe, Nueva Vizcaya, at saka Malico ng San Nicolas, Pangasinan. Ayan pala yan. So yung police dito, taga Pangasinan na San Nicolas. Pero dito taga Malico, Santa Fe, Vizcaya.